Hello guys, ito ang aking Monstera Deliciosa, Monstera Borsigiana Albo. After 1 week lang, pagkatapos ko siyang mabili, meron na siyang new leaf. Kasi napakaganda na kanyang mga dahon. Parang pinaint sa green leaf yung white na variegation niya. Ito ang mga nang mabili ko siya, meron lamang siyang 5 dahon, and now meron siyang 6 leaves. Sa soil naman, kailangan lang ng chunky ang kanyang soil. This is actually a arid mix, so magaan siya and mabilis dumaloy ang tubig pag dinidiligan. Ang Monstera actually ayaw niya masyadong dinidiligan, na gusto niya pag dry na ang soil sa kanila ulit diligan. And pag indoor ang setup, kailangan na may grow light, dahil kailangan niyang para ma-maintain yung magandang variegation ng mga dahon niya, kailangan niya ng maliwanag, liwanag. Ang grow light na ginagamit ko ay Sunsi 24 watts. Fertilizer naman, nilagyan ko siya ng Osmo Coat, and tinry ko na siya yung dinagan ng hugas bigas. Pero hindi yung first na hugas bigas, mga pangatlong hugas bigas, para yung acid hindi masyadong mataas ang concentration. Yan, nakita niyo ang ganda ng variegation ng kanyang bagong dahon. Medyo maliit ang bagong dahon, pero sa tingin ko lalaki yan, since malaki yung pinaka-petiole niya. Petiole. So ayan guys, nakita nyo ang ganda ng kanyang variegation. This nga pala from Holland, Monstera Borsigiana Holland. So ang tip dyan, kailangan kung nasa outdoor naman, nasa maliwanag na lugar but not direct sunlight.